Kaninga moment, ako, gamito na po. Kasi magpasalamat sa inyong pamilya, Jesus Love. Oy. I assume nga, na-accept ko sa kuha ka ng nahatag mong trust sa kuha. Pagkatinood lang, di ko kuhan sa pag-start pa, pero ako yung ako na lang, bahalag bagyo. Dayon, di ko na. Tawag ka na. So, Kira na niya. thank you ko sa labi niya sa mga mama there, thank you na sa mga isoon. Makailak mo sa tatay. There, thank you po nga. Taas na po isa. Taon na po ba, pero ang kung sa inyo ang kung sa kuha karon na like ni inyo kung na pagsalit sa inyo ako paningkamutan nga di na makuhan. Oy. So there. Ganyan ta mo luhod siguro. Will you marry me there? Mayas, mayas. Yay! Ay matangtang. Asa dami kisya? Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ali. Bigay ka mo.